makakamiwala ka sa Jiwala. Ako! Baka ako! Baka nagkahiwala! Yung nahanap kong chocolate. Kuya. Yay! Ako yung si Mr. Teddy Bear. Apa! Si Mr. Leon. Marami ako. Kumain tayo nito ah. Wow, ano? Pagtapos Ano kayo? Madami ako. Madami ako. Madami ako. wala ka na ate paghahanap. Madami ako. Dahanda, makakabasa. Jadi na hindi na lagi yan. Dala sa dyan. Patingin ako. Akin to. Ayun na yan. Ano nangyayari? Alya. Alya. Puno! Mama to ah. Ano yan? Akin to ano yun? Iyo, ikaw mamaya. Doon yung mga noodles ah. May mga chinelas. Dito pa mo. Ano ba ganito ah? Napakalaki. Ano ba ito? Camera. Ganito. Eh! Nabubuhatin! Ah! may cellphone! No! Galing ko. May pa dito ah! Nakasiksik. Nagaling yan. Gulo, hindi yan ah. Ay! Lutuan! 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 Wow! Ako. May ganito. Wow! Ito ang gusto ko. Oh, si Ma'am! Daya! Malaki ang kanya. Napakabigat. Ako naman yung mundo. Wow! Unsa? Nakita lang ni Mama ngiti. Ganda. Smile! Ano eh? Tingnan ko! Wow! Ganda. Ang sasakal. May kuwag ka doon ah. Wow, may battery malaki. Salamin! Chocolate. All mine. Chocolate. Positive. Dami ka parang Mine? Mama! Dinala mo pa. Basta ba? Walang kasya cellphone. Baka masira. Yung... Sige! Oo naman! Ganda Sige! Guys. Maliit! Oo, mama! Maliit sa akin! Close its grill. Lahat sa akin yan. No! Ang battery sa Gusto ng chocolate. Saan ang battery? Dito ah. Para saan ito? Ito yung battery para sa sensor. Ini sensor. Mm. Alin ang gusto mo dito? Gusto mo hindi mapahal. Ayan, ang popstar. Ang sarap. Ang sama naman ang ano. Ayan.
Oh.